Cute na cute na. Ay, Okay lang, okay lang. Welcome back mga lods sa ating video ngayon. Tayo ay pupunta ng Pasig at may kausap si Mami. Saan tayo pupunta, Mami? We're doing a photo shoot today, a pre-birthday photo shoot of Tanya sa Kyle's at work. Yun, sana maganda kalabasan. Dala rin natin yung mga gown ni Tanya. Yan, yung nasa blue. Tara, biyahe muna tayo. Ewan ko ba't EDSA kami pinadaan. Nas dito sa C3. Pero gano'n Manila. So tingnan natin yung mga sunod na mangyayari. Sana maging okay naman. Kasi habol din kami sa oras. 2 oras, mga gano'n. Oh, nag-iinit na ng ulo si Tanya. Ha? Bakit? Hi! Hi! I love you! So, yan. Samahan niyo kami, ha. Tutuloy muna natin. Tuloy natin yung video. Hi! Hindi pa nakabihis si Tanya. Ay talagang ano, para mag-ano, no? Dito na kami sa loob. Bibihis pa si Tanya. Tapos tuloy na tayo sa photoshoot na tayo. Hi! Hi! Ito kami sa Kyle at work. Ang ganda ng studio nila ha, at ang bango. In fairness, no? Wow, mami. Matchy-matchy kami mamaya eh. Parang kami na outfit. Sila mami daw sa kasi Tanya parehas ng outfit namin. Ay, nakapink din. Pinag-pink ko din ang aking asawa. Ang aking butiking asawa. Parang matchy-matchy. Oo, hindi ako nagkipit. Tanya, nanood no? Nanood ka na, no? Tayo lang natin mamaya pag nakabisa si Tanya. Para hindi siya matatapos. Oops, sige mami. Pagbitawan natin kita yung cups niya. Yan. Nako. Oh, tawag ko daddy. Go daddy, tawag si Tanya. Tanya! Hi! Mami, punta ka sa likod ko. Here. Dito, dito. Picture! Picture! Smile! Mami, punta sa likod ko. Clap, clap! Mami, Clap, clap, clap. Mami, ate ka lang. Clap, clap. Ayos na, sige. Hi! Hi, Tanya! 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 Peekaboo! Peekaboo! Punta ka sa likod ko, Mami. Peekaboo! Tanya! Nak! Tanya! Tanya! Hi! Peekaboo! Hi ka na. Bye-bye. Ganyan ka. Bye-bye. Ganyan ka. Tanya! Tanya! Peekaboo! One more. Peekaboo! Saglit lang po. Pika! Salikot ka, Mami. Pwede ko po ba ayusin yung ilalim? Pwede po. Go lang. Pika! Pika! Boo! Bigger, Mami. Go. Peekaboo! Go. Tanya! Hi! Tanya! Tanya! Peekaboo! Peekaboo! Go, Mami. Peekaboo! Ito sa likod ko. Tanya! Saan ka po? Tanya! Hi! Tanya! Tanya! Ay, ginawa niya. Ay, it's okay. Okay. Ate Vicky. Huwag na kusira. Wow, galing mo naman na.
Sayang kung nakakatayo sana siya. Papatayin natin namin. At in a while. Nako, dati tawagin mo siya. Mommy, Ah. we need bigger smiles pa ha. Medyo nalilitan pa ako sa smiles niya. Though kanina, nag-smile siya ng malaki. The problem is, I'll show you. Eto. So, kaya I don't want you guys standing. Sayang yan, thick ng smile niya yan. Kaya nga, Sobrang ganda oh. Anyways, Nakatayo ka, that's Mami. okay ha. Marami pa naman. Atras po tayo. Ate Biggs. Sige, teka lang mami. Wow, ganda! Huwag mo muna patawan kami. Okay. Pagkakubos. Peekaboo! Pika! May tali pa ba ito? Okay. Dagdag tayo ng tubig yan para mas marami. Tabi mo muna siya, mami. Hindi, mamaya muna siya. Tapos dahan-dahan mami yung alis. Dahan-dahan yung alis para hindi siya natatakot. Wow! Wow! Ano kaya? Pika! Pika! Nangyari ko mami. Tanya! Oh, dito na ko. Okay. Oo. Okay. Ate Vix, assist ka, lalabas yung number 1 ha. Hindi na kailangan. Tanya! Tanya! Ay, labas kayo. Ano yan? Oh, sige. Direct. Hello! Tanya! Hi! Hindi na lang, Tanya. Wow! Mami, maganda sa angulo na to ha. Kaya natin mapatawag. Hi! Clap your hands, clap, clap, clap. Clap your hands, clap, clap, clap. Tanya! Tanya! Clap your hands, clap, clap, clap. Eh? Ang ganda ng pangako. Mamaya tatawa sa inyo. Tapos kabisado yung mga Tanya! Tanya! Tanya bells! Tanya! Tanya! Parang nagkasalita pa siya mamaya. Tanya-chan! Ay! Yan. Mami, karga natin dun sa shell. Kasi medyo nauubos. Yep. O, bigay yung ball. Clap, clap, Patrick? Ready ka mag-clap? Na mamaya ako tatawa. Sige, ano, dati. Kaya mamaya ako tatawa. Marinig ka na yan eh. Gusto mo yan, panindigan mo. Lagi na din. Tanya! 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 Mami, diretso ka sa likod sa kanan. Kanan, mami ha. O, liga na dito. Tanya! Tanya! Si mami. Hi! Tanya! Hi! Ala, Smile! yay! Si daddy siyang ngingiti. Hi! Sabay nga ng daddy. Hi! Tanya! Pika! Pika! Gus. Tanya! Can you say Mama. Mama? Can you say Mama? Mama. Tanya, Tanya. Can you say? Tanya? Kit na, kit na. Ay, okay lang, okay lang. Ano, mami? Mami! Ay ka ba dyan? Ubus mo na natin ito. Sige.
Sige lang. Oh. Salita ba ito? Ay, ako na di ko kasi ano na siya. Bakit na? Magmutakpan namin light. Thank you kay Kayle at work dito sa Pasig. Like niya rin yung page nila. At kalalabas lang namin, medyo basa pa kami. Ayun. Although nakapayong naman kami, pinayungan kami. Thank you sa pag-assist. Kaso yun nga, sobrang lakas talaga ng ulan. Thank you po Kayle at work. Then for now, punta na kami ng Taguig, pero thank you po. God bless po sa business nyo, and thank you po sa advice sa TikTok. Mag-TikTok din ako para for the point of view. Maraming salamat. Sana nilike nyo itong video, at kung bago kayo rito, consider subscribing. Mga Lodi, mga idol, see you on my next one. Bye bye. Bye bye mami, bye bye. Bye. Saan ba tayo dumaan? Sa ulan talaga.